Nandito po kami ngayon sa Kota Eltonia. Canlaon City! Family, like branches of the tree, will grow in different directions, yet our roots remain as one. Samahan niyo po kami ngayon, libutin natin ang Kota Eltonia. Tara! Let's go! Tara! Sumama ka sa... Don't stress your mind. We coming home tonight. Tuwal, jog lang. Kasi ko lang hangin. Wala sa tuba? Ano yun? Ay, ala. A few moments later. Carl! Kamusta ang tulog? Tulog, Carl? Carl? Kamusta ang tulog? Laway mo. Sinilas mo, Carl? Kakarating na po namin dito sa Canlaon City! Nag-stop over kami sa bahay ni Rhea kasi gutom. And then, kain muna kami. See you! A few moments later. Bibili muna kami ng tsinelas ni Carl. Kasi na ano sila. Nakatulog si Carl. Love, kasi may bilaw, Si Madam, bibili ng tsinelas. Mayaman mo. Buka namin. Ay, bastos. Sinabi ko kay Gusto mo. Good night, ay mag-drive mo muna yan. Wait ka, may mali! Hello guys! Guys, What? Ano pangalan? Kota Eltonia. Pilang entrance? 30. Pilang pool? Pool? Wala ba yung pool? Paano ni? Ah, ang entrance na 30. Kasama na yung pool. Okay.
Go! Dito lang po kami ngayon maliligo kasi hindi sila marunong lumangoy. Wala ako siya. Maligo ka to pala. Maligo ka na po. A few moments later. Maligo ka na sa taniman ng Baguio Beans. Bakit tawag tong Baguio Beans? Hindi naman dito bagyo. Kasi pag bumabagyo, nagiging beans. Kasi pag bumabagyo, nagiging beans. Hindi pag may bagyo, pag nabumunga. Oo, nabumunga siya pag may bagyo. Ito yung Baguio Beans. Here. Wow! What are you doing? Okay kayo. Baguio beans. Anong kinukuha mo? Baguio beans. Baguio Beans. Baguio beans. What's up guys? Nandito po kami ngayon sa Canlaon Century Ginagawa mo. kung saan makikita po natin dito yung Century Tree nga. Ang bani ka eh. Papasok na po tayo ngayon sa Century Tree pero maglalag muna tayo kasi may protocol sila para kasi nga pandemic ngayon kailangan natin mag-log ng ating pangalan at saka kukunan tayo ng temperature bago tayo makapasok sa loob. Pila? 36.8. 35.6 yatin. Okay lang mo sa balay ko. Ako to, ilista na. Ay, lista mo. Papasok na po tayo ngayon tapos na po tayo mag-log. A few inches later. Ayun nga, hindi kami natuloy sa inland kasi ang daming tao. Hindi na po kami pinapasok. Layog namin sa pag isya na. May ang bubulay to. Yo, what? So ayun nga, hindi nga kami natuloy sa inland kasi nga ang daming tao. Hindi na kami pinapasok ng guard. Hinarangan na kami sa entrance pa lang. Kasi ang Pate ka na. daming tao. Isya na ang Decide na lang po kami na dito na pumunta sa Century Tree. What's up guys? Nakapasok na kami sa Loob. Terese. Century tree. Shout out lang na sa inyo guys. Shout out kay Gino, shout out kay James, shout out kay Aloha. Aloha, Kay Rhea. Winter, shout out kay Tatay kay Lana. Lana, shout out. What's up guys? Nakapasok na kami sa Terese. Century tree. Dugay-dugay, mapuli na kami. Pintahalin ka ni. Canlaon City. Canlaon City. Mamong boss, hey, baga shout out.
Sino pa ganyan? Bon Salvador, Sir, Jichon, Sweldo. Shoutout kay Aloha, shoutout kay Vinte, shoutout kay Dago, shoutout kay Lola. Thank you guys so much for watching. I hope you like our video. Like now. Please click like. Thank you guys so much for watching. I hope you like our video. Click like and subscribe. And comment down below for your suggestion. Click the notification bell para ma-update ka sa susunod naming